Ihatid iyon sa babae nga nakapukaw sa akong tutulog na damdamin. Di inaasahang panahon siya'y dumating. Hey girl, pwede bang makipagkilala? This is Tito Mar. Quarantine time, so it's rap time. Pwede ko ba malaman ang iyong pangalan mo? Ikaw gusto ko lang malaman. Parang isang bituin na naglag sa lupa. Sadyan akong ako'y tulala. Ako nakakila sa iyong kagandahan. Ikaw ba na ipinadala sa lupa? Ako'y nakatatlo na. Di ko malimutan ang iyong pagmumukha. Di ko kasi mawari na ako'y nahahati na. Ay ba't nagkaganto? Sa babaeng ilang araw ko nang bang nakita. Gusto kong malaman ang iyong pangalan. Hey miss, what is your name? Kanina pa ako nang higig. Hey lady, is your phone number? Ubus yata ang diskarte ko dahil iniis na mo. Hey miss, what is your name? Sana pakinggan mo ang mga tanong ko. Hey lady, what is your phone number? I like you kasi kaya ako ay napapatingo. Hey lady, parang makaka di mo kasi kayang sagutin ng mga tanong ko. Nung unang sansa ako'y nauubusan na ng kapal ng aking pagmumukha. Matitinig mo ako ay napapakamot. Sa ulo ko na ikaw lang ang laman. Kaya kung sakali ay makipagkilala, pues pinapalampas mo ang pagkakataon. Hindi ko alam bakit halos nang makita babae parang pare-pareho lang yatang mga paasa. Pasensya na kung ako'y nawawala ng pag-asa. Bakit pangit ako at ganito ang estado ko? Hey miss, what is your name? Di aking nakita kasi di ka nagre-reply. Hey lady, paalam na kasi kusin lang ako sa mga mensahe ko sa'yo. Hey miss, I want to say goodbye. Parang busted na nga ako sa aking pagkilala. Hey lady, ako'y dadaan lang. At kung sasayangin mo lang, baka iniintay mo lang siya na ikaw ay balikan. At kung makita pa tayo, I'll wave at you and I'll ask again kung anong pangalan mo.